Good evening, mga kabisayang kolo. Ito, nagbisaya ko ha. Bondi ay ni guys, ang amuang kamuti nga dito sa bukid. Nagko kaayo. Kasaba sa karang dako. Kinsay gusto mangayo. Kay mangalit ta dito sa bukid. Ang time na ako, Domingo lang jud. With matching. Oh, bulad. Nokos nga bulad. O diba? With matching kanon. O diba? Chay! Oh, makuanin. Ah! Taray, dagan. Lucky! Lucky! Come on, darling. Darling. Up. Come. Lucky, come. Oh, down. Agay. Aray. Down. Tang. Up again. Up. Blood na ba? Oops. Why are you barking? Oh, ori naman. Dakmat. Si Dakmat at saka si Lucky. Ang mga alaga kong lang. Mas lang ni oh. Ay, kuha na ba kay? Ikaw ba di akong gitirahan? Happy kayo kay? Oh, grabe oh. Uy, may isa pang, oh, ito ang Persian cat namin. Hello, may Persian cat. Dami kong pusa. Ale, up. Kumakbo na. Diba, mga plangga. Chay! Alaga kong unggoy. Oh, ang laso niya pula. Ito. Ang alaga kong tiyunggo. Papas mga tiyunggo nagtalikod. Nasa ka? Alaga kong tiyunggo. Chay! Tiyunggo! Gabitan ko ni Ugma. Alaga kong tiyunggo. Chay! One time lagot sa man siya ay kauwi ba ay pakita kandi SB ay pakita ay sa buka po ni kandi is bawa ko ni ingon katawa kandi is adol padol ayun Dito ko na Ugma, dito ko talo kaya kung bawon mo. Tara dagan ng unggoy nga bay. Hi. Dugay na kaayo ni ang akong bugas oh. Wala pa jud nahatag ba? Di kuan ba ni nalin lang ni pero kuan ni ka kilo. Sa kuan mo nang utana. Duha. Ihatag ko na sa amot sa akong tagana na napad dito sa kwarto dagan. Mi as ko mo eh. Bahay na ay kay mukhaon na pag kamuti oys. Yan na naman basta mga kauban mo.